ng video. Share si Mark. Lalabas dyan. Hindi ko alam. Ang mga diwata ay mga makapangyarihang nilang nagiging Magandang gabi! Kailangan kong makahanap ng mga taong naniniwala sa mga diwata. Magandang gabi, Teacher Bell. Nandito rin ang aming tatlong anak, si Marco, Fergus at si Felicia. Hello mga bata! Ang gaganda at bata niyo naman! Naku, napakakulit ng tatlo